Nagpakita ng picture. Ah, uh, uh, nagpakita ng picture si Attorney Topaso. Really? <laughs> Yun talaga ang unang-unang Bubungad sa aking ar... Yun ang unang, isa sa mga unang bubunga sa akin kanina. <laughs> yung picture na pinakita ni Attorney Topaso. Uh, again, mga kajero, hindi ko pa masisisi yung mga abogado dito because they're just doing their jobs ang weird lang no, nabibirdo lang ako kay attorney to kasi karamihan ng kliyente niya mga ano, mga sila yung mga kino, sila yung mga alleged sila yung mga respondents. sila yung mga defendants. Let's see, kung ano mangyayari sa mga ganap dyan. Pero, ito kasi naganap kanina. So, di ba nahuli na nga si Cassandra Ong at saka si Sheila go ay, wait. Bago tayo pumunta dyan, as usual tayo mag-shoutout muna sa mga ibigan natin sa SendWave. Kung kayo ay nasa US, UK, Canada, Italy, France, Spain, Ireland, and Belgium, may pwede pwede tayo magpadala ng inyong mga remittances sa Pilipinas gamit po ang SendWave. O, ang gagawin nyo lang ay download ang app, lagayin yung uh, account details nyo at pwede pwede tayo magpadala sa GCash, sa mga banko at iba't ibang mga pawnshop sa bansa. At kapag ginamit nyo pa kayong promo code na Coach Jarrett, ay makakuha kayo ng karagdagang $20 free credit. Kaya gamitin na si SendWave for all of your remittance. Needs. So, ano nangyari? Uh, Na-detain sila sa NBI for some time kasi weekend eh. So, tsaka holiday pa. So, doon muna sila unang na-detain. Kung sino yung humuli, at kung sino, tama, kung sino yung humuli, edi eh, doon muna siya di-detain. Kanina, sila ay turn over na, mga kujero, sa Senate. Yung isa sa Senate, yung isa sa House. Uy, magkaiba pa, mga kujero. Magkaiba. Uh, and it practically makes sense kasi like for example si Harry Roque ang kanyang hearing ay kad kadalasan nasa house. Si Sheila Go ang kanyang mga hearing eh mainly mga questions tungkol sa identity ni Alice Go. So malamang sa malamang sa Senate talaga siya oh, pero ito po yung naganap kanina balita. Ayan, oh. Cassandra Lee Ong to be turned over to house. Sheila Go to Senate. Ano nga? Si Sheila ko, kamukha talag, Medyo kamukha niya yung kapatid niya. No? Medyo lang. Kapag nakatype yung mukha, kamukha niya. Cassandra Lee Ong and Sheila Go are the companions of former Bamban. Mayor Alice Go will be uh, turned over on Monday, kanina yan, to the House of Representatives and Senate respectively from the NBI. Yun po sinabi, no? At uh, nangyari na nga ho kanina. At mga kodjero, again, it makes uh, it, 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 makes sense, mga kutsero. Kasi nga, ang hearing ni Cassandra Leong ay uh, Well, actually, pwede naman pag ano yan, pag balibalik ta rin kung saan, sa, sa sila pwedeng umapir, di ba? Pero sa ano kasi, eh, primarily, si Cassandra Leong, ang kanyang connection ay sa Whirlwind at uh, siya raw ay isa rin sa mga board of directors ng uh, Lucky South 99 where at, ang, at, at ang connection kung bakit kailangan nandun si Harry Roque kasi si Harry Roque is the legal representative of Cassandra Leo mm -hmm. so it makes sense na nandun siya sa house given na si Harry Roque eh, na detain sa house itong uh, nakaraang araw so malamang sa malamang eh, doon talaga mag a si Harry Roque no? So, mas malalim kasi investigation doon sa house eh, kumpara dito sa Senate yung sa House, ay yung sa Senate, medyo ano eh, medyo nakatutok lang yan kay Alice Go. Tsaka yung relationship niya sa mga Pogo. Or kung paano siya naging uh, uh, Pogo Queen. etong sa ano, etong sa Lower House, combination eh, halo-halo siya eh. Meron sa Pogo, meron sa drug, uh, drugs, illegal drugs. Kaya nga quad, ano eh, quad committee eh. Apat na committees yan. So medyo mas comprehensive, no? Medyo mas comprehensive, mas malawak yung mga pag-uusapan. So mas malamang pagdating sa so operations ng Pogo, eh mas magandang si Cassandra Leong ang magsalita. At uh, kasi siyempre, eh, uh, itong si Cassandra Ong, eh, ang kanyang abogado, si Atty. Topacio. Oh, matindi guys. Again, which I find, you know, okay lang naman. Kasi ganoon naman talaga ang trabaho ng uh isang abogado pag kinuha ka eh you have to ano you have to defend uh again it's, i just find it interesting Na karamihan na mga nilerepresenta ni Atty. Renato Paso at least yung mga high profile cases niya yung kanya mga kliyente ay si Alice Go, Arnie Teves, uh, uh, Apollo <laughs> So parang wait lang <laughs> Bakit yung mga defendants? <laughs> Of course, they also deserve uh, what they call this uh, a defense, di ba? Kailangan din naman nila yon. you know, deserve nila yon. Or yun yung uh, provision ng ating constitution eh. They, they, have to be adequately represented. Ang weird lang na tinatanggap lahat <laughs> <laughs> ni Atty. Uh, Attorney Topazo. Uh, kano kaya yung ano? Kasi yung, yung uh, acceptance fee na yun to, malamang sa malamang malaki. Malaki yan. Kasi depende sa complexity ng case yan eh. Tapos kung anong klaseng uh, yung level of effort na kailangan mong uh, uh, tao dito? Uh, ibigay. Oh, yung level of effort. So, medyo ano, medyo feeling ko it's very substantial. <laughs> yung kanyang acceptance fee dyan. Anyway, anyway, mga kojero. Game. So, ito na nga. So, pinaliwanag kasi kikiru-question din kung bakit daw dinitain itong si Cassandra Ong tsaka si Sheila Go. Hindi ko alam kung, kung si ano din ba, si Sheila Go, ang abogado niya ay si Atty. Pasho. I'm, I'm not sure. Pero sure ako na si Sheila Ong ay ang abogado. Ang abogado niya ay si si Atty. Pasho sa at ang sagot ng DOJ dito ay, kay Sheila, ang pag aresto sa kanya ng BI ay dahil sa paglabag ng Immigration Act. Dahil lumalabas na may duda na tayo sa nationality niya at nakasecure siya ng PH passport. Bukod doon, nakalabas siya ng Pilipinas na hindi dumadaan sa mga port natin, illegal exit. Kay Cassandra Ong naman, uh, Filipino ito si Cassandra Ong, kaya pagdating niya, inaresto siya ng NBI sa paglabag sa iba-ibang criminal law Kasama na dyan ang obstruction of justice, violation of passport, and criminal provisional immigration act. So, yun yung basis. Kasi nga, si Attorney Topacio, uh, kinukustyon niya kung bakit, bakit uh, kailangan arestuhin. Ano yung mga violations, sa cetera, et cetera. Tapos, sabi ng DOJ, pwede rin sila mag-request ng bail. Uh -huh. So, in case of Cassandra on the DOJ admitted that complaints against her were not that strong. But heavier cases will be filed in the right time. O, oh, sa tamang panahon. Yan tayo eh. Yung mga kaso inireklamo ng NBI laban kay, Kas kay Kasi Ong, bailable ito, hindi ganong kalakas ito, daan pa siya sa inquest. Hindi pa tayo sigurado kung aabot sa korte yung kaso niya. Pero, hindi ibig sabihin na hindi umuusan yung ibang kaso niya. Yung mas mabibigat na kaso. Sa tamang panahon, may sasampay yung kaso laban sa kanya. Warrantless arrest ito, kaya limitado lang ang pwedeng isampay laban sa kanya. Sa paghawak na immigration sa kanya, Sheila indefinite yan. Maaari siyang humingi ng bail dito sa BI, pero iba yung bail na yan sa bail sa kriminal na kaso. Ito naman yun. Sa criminal na kaso, as a matter of rights yan, dito sa mga immigration cases, nasa board of commissioner kung bibigyan siya ng bail. Okay. So yun. Kaya yun yung, ano, yun yung legal basis kung bakit uh, inaresto si Kasi Ong. No? si Sheila Ong. Si Pero mga kojero, ang nakakatawa sa akin ito. Etong uh, inilabas ni Attorney Tapaso. Actually, matagal na to. Matagal ko na ang ano to, palutang-lutang sa social media. In fact, in, if I'm not mistaken, may nag-send nga sa akin ito eh. May nag-send sa akin ng picture na yan. Yan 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 yan. yan, yan. May nag-send na sa akin yan noon. Hindi ko pinansin kasi sa isip ko, so what? Di ba? So? And even, uh, kahit hindi edited, I mean, may mga nagko-comment sa atin dyan sa ano, sa baba, na edited daw yung picture. I mean, even if it is not edited, even if it is authentic, so what? Kasi mga kutsero, ito kasi yung sinasabi niya, ni Atty. Dito Paso. Cassandra Ong's camp confirms photo with Marcos Jr. and First Lady. Again, the question is, so what? Um, so, kinumpirma daw ni Cassandra Ong. Pero ito kasi, yung kanyang reason kung bakit niya ipinakita ito. Ito yung reason kung bakit niya ipinakita yung picture. Kasi, inamin daw ni Cassandra Ong na authentic daw yung picture. Nagkita-kita daw sila at nag uh, nag-uusap, nagdi-dinner, what have you. Hindi natin alam kung anong ginawa nila. Pero ito yung kumbaga parang uh, gusto nilang isipin nating lahat. Oh. She also confirms uh, Topacio talking about um, Cassandra Ong. She also confirms that she has some information regarding Pogo operations. So meron daw siyang alam, may po konti siyang impormasyon tungkol sa operation ng Pogo. And this picture may hold the clue as to why Pogo operations, especially illegal Pogo, multiplied during the time of President Marcos. Ito na ngayon. Ito <laughs> yung drama kung bakit pinakita because they were being aided and abetted by some officials of the present administration. Sabi nga nila, a picture speaks a thousand words. Speaks? A picture speaks a thousand words. Yun. Yun pala ang punto nila. Okay. So, tanim intriga pala to. So, mga kutsero, ito pala ang gusto nilang palabasin. Dahil daw sa picture na yan, dumami daw yung mga illegal pogos. Oo. Sige. Pagmasihan natin yung kwento ni Cassandra Leong. Okay? Pag kalmahan nyo lang, guys. Kalmahan nyo lang. Oo. Kasagutin natin yan. At least, um, uh, off the top of my head. Hindi ko naman sinasabing uh, dinedepensahan natin ng administrasyon dito. Pero, marami yung naigitang butas. Dito sa sinabi na to, ni Atty. Topasso. Bakit? Kasi, kung babalikan natin ang kwento ni Cassandra Leong, uh, lumapit siya sa PagCore noong 2022 or 2023, if I'm not mistaken, dahil pa-expire na yung kanyang lisensya sa Pogo. Pa-expire na yung kanyang lisensya ng October 2023 if i'm not mistaken. Tapos kinausap niya si Attorney Harry Roque. Oo. Kinausap niya si Attorney Harry Roque para ilapit siya kay uh, Commissioner uh, Pagcor uh, General Director if i'm not mistaken, uh, Tengco Tenko para pakiusapan kung anong pwede niyang gawin para ma renew ang kanyang lisensya. Ang sabi ni Tengko, ay e di bayaran nyo yung penalties nyo. Yun <laughs> ang sinabi. In fact, kung naalala nyo, mga kodjero, naikwento pa nga ni uh, Attorney Harry Roque sa hearing to ng Senate. Eh na si attorney si uh, Cassandra Leong ay kasalukuyan na rin nagbabayad during that time. If, if I'm not mistaken, 500,000 pesos yata or 5 million pesos. Basta very substantial yung binabayad niyang penalty kasi it's equivalent. Dollars kasi yung sinabi eh. So, in dollars yung sinabi. So, equivalent niya is around 2.5 million or 5 million pesos as far as penalties are concerned. Penalties pa lang yan ha. So, ang sinabi ni uh, Tenko, ay di bayaran nyo yung penalties nyo tapos submit the required documents para magkaroon, ma ma-renew yung inyong lisensya. Ngayon, $500,000. Okay, oh, basta yun, $500,000. Okay, so ito na ngayon ang nangyari. Wala nang balita after. Ang nangyari, na, so tapos nung so, nahuli sila, nung nahuli sila, expired na yung kanilang license. What does that say? Ibig sabihin, hindi nila, sinadya nilang hindi i-renew yung kanilang lisensya. Therefore, making their POGOs, uh, their POGO operation illegal. Hindi mo na-renew yung lisensya mo eh. O di illegal na yung operation mo. Ngayon, regarding this, bakit dumami ang illegal POGO operations during the time of President Bongbong Marcos? Hindi dahil sila, ang POGO, ay tinutulungan ng administrasyon. Hindi. That's BS. That's a load of crap. That's a load of crap. Oo. Bakit? Kasi, mga kutsero, kung titignan natin yung storya ni Cassandra Liong, hindi nga sila nag-renew eh. Sinadya nilang hindi magpa-renew. Eh, ilan ang pogo sa Pilipinas? So, common sense lang, mga kutsero. Kung ikaw ay hindi ka nagpa-renew, let's say out of, sabihin natin, merong 1,000 pogos sa buong Pilipinas. At uh, merong 500 na hindi nagpa-renew. automatic, magiging illegal pogo yung 500 na yun. Wala namang pinipiling oras ang date of expiration. Eh. Ay, meron palang pinipiling oras. Kasi meron kang date of expiration. Pero wala namang pinipiling termino ano sasabihin nung date of expiration? Ah, uh, wait lang, intayin natin yung ano ha, yung term ni Bongbong Marcos bago tayo mag-expire para ano, para sa kanya yung CC kung nag-ooperate pa rin tayo kahit expired na yung lisensya natin. Di ba? Wala naman ganun. So, let's say, nag sila ng uh, lisensya noong 2021. Ang, ang expiration niya ay 2023. Responsibilidad yun nung negosyo na i-renew yung kanyang lisensya. Bakit hindi niya ni-renew? Tapos, I mean, if we're going to talk about the cause, cause to Ang sinasabi niya ay clue ba bakit daw dumami ang pogo, illegal pogo operations during the time of President Bongbong Marcos. Eh kasi nga, hindi sila nag-renew. Kaya dumami. It's very obvious. Hindi dahil they're being aided and abetted. Alam niyo kung bakit? Ba't sila tutulungan ng uh, mga official ng present administration? Ba't sila tutulungan? Eh di yung gobyerno ang nawala ng pera. Pero kailan nag-umpisa mga Pogo? Kailan? 2020? 2021, meron na yan. Actually, 2019 pa lang, meron na. 2019 pa lang. 2019 pa lang, meron na. And if I'm not mistaken, ang total na number ng Pogos are around 400 to 800, if I'm not mistaken. <laughs> yung, yung ano, yung influx ng Pogo sa Pilipinas, mga 2018, 2019 yan. O sabihin natin, lahat sila, ay nag-file ng lisensya noong 2021. Tapos nag-expire noong 2023. O di lahat sila illegal na during that time. <laughs> Tapos hindi sila nag-renew. O di illegal na sila. Diba? Bakit kailangan silang tulungan ng administrasyon para maging illegal? Seriously. Halimbawa ako, yung driver's license ko, expiration niya every 10 years. <laughs> Tapos nag-renew ako today. So today is uh, 2024. After 10 years, so uh September, ade, August 2020 at uh, 2034 mag-e-expire yung driver's license ko. August 2034. Eh kung hindi ako nag-renew ng August 2034, legal pa rin ba ako mag-drive o hindi? Siyempre hindi na. Pag hindi ako nag-renew ng September 2034, Legal pa ba ako mag-drive? Hindi pa rin kasi wala akong lisensya na valid. Di ba? It just makes sense. It's common sense. Hindi e mo kailangan lagyan ng intriga. Bakit pa kailangan ng gobyer, bakit pa kailangan tulungan ng gobyerno ang mga pogo para maging illegal? E hintayin lang na mga pogo na mag-expire mga lisensya nila, ilegal na sila. So stupid. <laughs> Nakakatawa na lang itong mga ano to eh, mga kumukodro sa admin ngayon. Tinulungan ng administrasyon na maging ilegal ang mga pogo? Seriously? <laughs> Bakit pa? <laughs> It diba? <laughs> doesn't make sense. Mas, actually, mga kuchero, kung pag-aaralan ko pa to, at kung totoo tong sinabi na to, ah, I mean, the flip side is also true. ba? Diba? Kung maraming illegal pogos during this time ni President Bongbong Marcos, it means, it means, number one, maraming pogo na hindi nagparegister, pangalawa, ginawa ng pagkor ang trabaho nila. Dahil hindi sila nagbasta-basta nagparinyo Di sila basta-basta nag-renew ng mga lisensya ng POGO. So I would even give kudos to the Marcos administration kung marami ang illegal POGO operations. Kudos sa Marcos administration. Pinigilan nila ang operation ng POGO sa Pilipinas. Good job! Good job! Good job! President Bongbong Marcos, pinigilan mo ang illegal POGOs. O pinigilan mo ang POGO sa Pilipinas kaya they went underground. Dumami illegal. Well, Talagang kasimple eh If this is true Then the opposite is also true Ewan ko lang ha? I, I, I think uh, si Atty. Tupacion Did not think this true Mukhang siguro Parang uh, knee-jerk reaction niya to Para lang magtanim ng intriga And another thing Paano magiging ano Paano magiging uh, Involved ang Marcos administration Eh Sinolo na ni Rocky yan eh Sinolo na ni Harry Roque yan eh. <laughs> Harry Roque's footprint is everywhere in Pogo documents and testimonies. Paano <laughs> pa? Ano pa ang magiging papel ng administrasyon? <laughs> eh, sinalo na ni Harry Roque lahat. Para saan pa? <laughs> <laughs> Paano ako nagsabi niya na hindi ako. Sabi, I would like to give reference to a former cabinet official So, attorney Roque is a former cabinet official. <laughs> so, given the benefit of the doubt in relation to what he is saying, but then again, now that his name keeps on cropping up in the documents, in the digital footprint, in the testimonial footprint, <laughs> we cannot discount his possible involvement in all of these matters. I don't believe in coincidence anymore as far as Harelok is concerned. His footprint is everywhere. But of course you have to put one plus one plus equal one plus one equals two to create a case And put Prince ni Harry is everywhere. <laughs> it's everywhere. <laughs> you know. Uh-huh. You know this foot put, footprint put, put, put footprint put footprint no ba anyway nat <laughs> sinalanan ni Rocket lahat guys sinalanan ni Rocket lahat ano pang ititira sa administracion <laughs> Po print <though. laughs> sabi ni Roderick correction po print <laughs> Ano yan? Animal? <laughs> Animal pala yan. Never you're in trouble. Ay, no. Paw Patrol. Ay, Sarap na may anak eh. May anak na bata. Lahat ng pang bata na napapanood mo din. Ano pa? Di ba nga ang Pogos ay galing kay Duterte? Tsaka ang nagpauso niyan. <laughs> Former President Rodrigo Duterte's issuance of an executive order that led to the proliferation of pogos was ill advised. EO number thirteen. Uh, the palace directive in question was EO number thirteen, which was issued by Duterte on Feb, 2, 2017. It was ill advised. They did not study it well, and really a former Senate president said <laughs> mo isasab panam isasab what? si PBBM sa isang bagay na si Duterte mismo ang nag-utos. What? Si Digong mismo nag-utos eh. Kanya do galing eh. Saan nga galing yung utos? It's an executive order. Oh. Ano pa sinabi ni Digong? Pogos are good. Wala na tayong pira. Brot, brot. Sabi niya. Tangina, wala nang pera ang Pilipinas. Pogos are good. Tangina, brrt, brrt. Pogos are clean. So clean and so good. Pogos are so clean and so good. Brrt, brrt. Katunog eh. So clean, so good. You got right now. Sorry. You got a sorry. The dirty. <laughs> the dirty that was having Marilyn Chan. The dirty. <laughs> Pogos, so clean, so good. <laughs> Just cut. They like that. Ah, uh, so ngayon mga Ojero ang ending, ang ending. Eh, kaya iimbitahan sila. Kaso ang problema, nag-confirm na ba mga 'to? Parang di pa yata eh. Parang di pa yata nagko-confirm to mga 'to. Naa-attend sila sa hearing tungkol sa drug war at saka sa Pogo. Eh, alam niyo naman mga Ojero, itong mga ano, itong mga Duterte, eh feeling entitled yang mga yan Feeling entitled yang mga yan. Hindi yan ano, hindi na yan ha-appear pa, pa Para saan? Oo. Pagpenta na lang yung mga yan. <laughs> Sabihin ni Digong, punta akong hearing. Putang yan, magpenta na lang ako. Brot, punta <laughs> <Wanda> akong poko. <laughs> so clean, so good. Brut, brut. <laughs> It's just a piece of paper. It's a scrap of paper. Sana at one point, di ba? Sana at one point. Eh, well, Mag-appear naman kayo, di ba? Paramdam nyo naman sa Pilipino na mahal nyo talaga ang bansa. Kasi nung ano nung kayo nakaupo, parang ano eh, parang puro ganun yung gusto nyo yung paniwalaan namin eh. Tapos ngayon, nakikita namin parang hindi pala. Sabi ni Albert Lima sa, dahil mahal kita, ipogo kita. <laughs> Ba't kayo ganyan? Ay! ba naman! <laughs> ang pangit doon. No? Ewan ko lang, ano kaya mahi-feel? lang naman, Kung no? <laughs> one of these days na biglang tawagan ako ni Sogo. Amen. I may hey, coach, nababanggit may pangalan namin, ah. Sponsor ka namin. Ha? <laughs> Parang ang weird, di ba? <laughs> Parang medyo weird. <laughs> Ayan, so mga kutsero, maraming maraming po salamat sa inyong patuloy na support sa ating channel. Huwag niyo po kalimutan mag-like, share, and subscribe. And I'll see, you, I'll see all of you in our next Coach Jared Live. God bless. See you next time, guys. Bye! Huwag ganun. Huwag natin gawing tanga mga Pilipino. Mas maganda kasi nasa lugar ka ng tama kaysa yung pinipilit mo yung pagkakamali. Are they willing to go that far? Hindi ba ng Pilipino yan hanggat di nasasagot niya? Sino ngayon ang sasabi ng totoo?